Tinas ka kanilin. Hi guys! Welcome to my vlog! Nawalang kam iti dalaw! Kasi diti Korea! Hi ka mana! Ay, ang lamig. Walang tubig ka. Ay, Walang ay! tubig. Hi kung naman ko magadanon day Ilocos! Ay Ilocos? Taganoan! Biskaya! Sulana kayo! Kasi apo diti kung kunada nga nay Awan danom. awan danom ata mano ti nanganan mano nga di grade ata Negative 14. negative 14 nay aw Papapudutan may ate host. tumakti ka kasano yellow oh nay kan nay paunay na po ya Diyos ko siya ka po tatay makablunak labanan kay bantay hindi kita ay hindi kita ay nakita na paunay kan nay grabe Awan danom. awan danom nay dito kumpanya mi Ang lamig. magkakasi ka bida ako kumusta kaya amin kita ko naman na Ang lamig. ay kumusta kay amin dita ko lang ibagam artista akong kulang oh nay Papapuduti ko ah. oh nay kambo yet agri danom Lamis layak na eh. kumusta kay amin dita Pilipinas inang kuno mo ta ang kaunay teletsyon kunam kumatot ang kolesterol mo kunam Pinyunyer kasi nay Sumpat kayo sa Pilipinas. ay Arigata diya, kita Korea. narigat tibag diti Korea po nay abusta narigat tibag narigat may tidanom nay paunay kan papudutom mi detoy Papapudutan may tanay. Kumangkod awan usaran may nga danaw. awan mo sa rin nga danom Diyos ko pakawanong Mati kami makaligos. madikampay ka makatakay nay apo Dan sa mukat mo sa. da talaga ani kasano ka di ka makaidam raus o magdanaw unay kan hindi nay ito ti kumpanya may oh kumpanya may apo oh dito ti kumpanya may vlog pararamid ti ahaw dito ti kumpanya may apo pararamid kam iti medyas nay dita nay adong karkarton di kita bakatan mino ka po ti kumpanya may tumaminsan hindi to jaunag hindi to jay siyempre pelang kawan ti kuryente hintay i-update no kasano ti mayatan madipay Tingnak mo din nato. mading araw Ang bay? awang pero muar anantay salak kararag na ya kararagam latan Awan danaw. kumusta ka eh Maglamis ni sa nag-ice. ako na talaga kasano ko deta na eh umang ng dube babay nga ro dahil nga dyan natin vlog